ito yung final video natin itong basura to wifi project. So close ko siya. I open ko siya now just so that you can see kung ano yung nasa loob. So it has a Raspberry Pi na mayroong casing and fan para hindi siya mag-init, ang Arduino Mega, and power supplies dito sa side, and itong mga wirings. Pero actually pag tingnan mo siya dito, wala ka na makitang wiring sa loob, nandito lang siya lahat sa taas, and ito yung laman niya talaga sa loob. Okay, actually empty parang kahoy. Nilagyan ko lang siya ng mga cloth, mga old cloth dyan sa baba, so that pag mahulog yung basura dyan, di siya masyadong maingay. But actually, you can take that away. Medyo ayaw ka lang mag-ingay talaga dito sa video. Pag mahulog kasi, let's say metals o kaya yung bote and mga plastics, so baka masyadong mag-ingay yung ating project. Okay, so ito yung parang bukasan niya. We have the read sensor to detect kung naka-close or open ba siya. So for now, let's just power it up and test it already. Okay. So this is using the Ado Wi-Fi software, and ginawan ko lang siya ng paraan so that I can integrate the software with an application, Android application, in which will allow us to connect yung ating system na gumagamit ng basura instead of using coins. And also madidetect niya, dapat ang ma-accept niya lang is only plastic and metals, so it's quite hard to distinguish. Power up ko lang siya muna. For now, I'll power up this using this one, but actually meron siyang power supply dyan na pwede kong saksak dito sa may blue. Okay, so yan yung lalabas, reverse vendo. We can change the name here, kung ano man yung gusto niyo name na ilagay. Okay, so kung nakita nyo nag-blink-blink siya, actually that's the refresh time na ating system. So it's actually hindi yan masyadong nag-flicker lang siya ng malakas kapag sa camera ng cellphone, pero pag in real parang konti lang yung flicker. But actually I can read this already. Okay. So sabi niya, press ready to enter transaction. So press natin yung ready. So narinig natin, sabi input plastic, then input plastic, actually plastic or metal yan. I will just change that after this and evaluate our claim. So let's try inputting, let's say metal muna, or tin can, let's say itong kali. Okay, so just open this, put it here, yung sa kanyang podium. Anyways, nakaslanting yan siya, so mahulog naman talaga siya sa podium. Then press red. So sabi siya, metal inputted, credit added. And you can actually see na yung credit mo naging 1 siya. Okay, so let's try inputting this one. Hindi siya plastic, actually bote siya, glass. Okay, so ilalagay natin siya dito, and then press na rin. So rejected, only accepts metal or plastic bottles. So, yun. Kasi this is actually not a plastic bottle, it's actually a glass bottle. Meron pa, let's say I'll use plastic. So this is plastic bottle, Minute Maid. So test ko siya. I've also tested it with Sting and Coca-Cola, but wala na akong sample ngayon. So remember na mayroong part yung Minute Maid dito na hindi mo siyang plastic. Like ito, papel talaga siya. Parang may part siya na paper. So sometimes it has that error, but only very rare lang talaga pag matapat yung part na yun doon. So kapag hindi, malalaman niya man na plastic talaga yun siya. So example lang, magandang gawin is katulad nito, hinubaran ko na siya kasi ito kasi it's considered as not plastic, linoleum yung tawag nila. So let's try ito, parang nakahubad na version niya. So yun, hindi na siyang ma-distinguish kapag ganun. But for metals, walang problema. Kasi itong 4 seasons na ganun ko, automatic ito siya, madi-distinguish as metal. Wala kasing problema sa metals, they can be easily distinguished. So let's also try paper. Let's try maglagay natin doon ng paper box. Okay, and let's see kung baka ma-miscalculate na ating system, then ma-distinguish siya as metal or plastic. So rejected siya. Okay. Actually marami ako ditong paper. I also have this Raspberry Pi cover. Okay. Let's see, actually may laman pa yan. Let's try. Okay. Rejected. Okay.
So actually sa final edit ko nito mamaya, lalagyan ko siya ng buzzer so that every press may tunog. Sa ngayon kasi nakalimutan ko siyang lagyan ng buzzer, but I can just easily change that. Lalagyan ko lang siya ng buzzer doon and edit ko ng konti yung code. So minor na lang talaga yun siya. So let's try itong plastic na ganito. Hindi siya bottle, but basically tawag mo nito cellophane. So parang plastic din. So let's try, lagay ko siya dito. And let's say ganyan ko siya. Kaya ko na press. Kapag matagal ka na doon sa transaction tapos pinabayaan mo lang siya, babalik siya sa press ready to enter transaction. So evaluate ko siya ulit. So rejected pa rin. So hindi mo siya manloloko kapag ganitong plastic yung nilagay mo, ibang plastic. So mayroong mga loopholes dito sa mga machines na ganito is kaya nilagyan ko siya ng pinto kasi pwede kasing gawin nila ito, hawakan nila ganyan tapos evaluate, tapos kapag na-accept na, kunin na agad bago pa ma-move yung servo. So pag nilagay yan tapos press ito, yes metal siya pero close the door then evaluate kasi meron siyang door sensor. Ang reason kung bakit kailangan i-close yung door kasi merong mga loko-loko siguro na nalagay niya yung metal ganyan tapos i-evaluate tapos hawakan niya lang. Pag medyo i-accept na, hugutin niya ulit kagad. Okay. So pag yan naka-close, metal input ulit. Okay, added siya kagad. Okay. So yun, ang additional na lang dito na kulang is buzzer and syempre yung power supply dito na ako kukuha, hindi na doon sa USB. So for now lang yan yung USB. By the way, kapag wala kang nilagay tapos mag-evaluate ka, magsabi siya ng object error detected. Okay. So paano gamitin yung wifi? So let's try here. Okay. Punta ko sa wifi. I-off ko tong wifi vending machine ko, ito siya. So paano ba ito? Ito yung wifi SSID natin, basura to wifi. Okay, so pag nag-connect ka sa basura to wifi, it's actually powered by the ADO software. So pupunta ka kagad dito. Kasi dito, okay, magsabi siya. By the way, kapag after mga 2 minutes na wala kang ginagawa, babalik siya sa press ready to enter transaction. Okay, so yan. The reason is, gusto natin i-conserve yung power ng servo. So babalik siya sa idle state. So, evaluate or claim. So pag nag-try tayo nag-claim, sabi siya, please connect to basura to wifi. So, kailangan mo lang mag-connect dito. So, to connect, just press the insert coin. Okay. Actually, titinag siyang ganyan. Then, if ganyan na, okay, i-focus ko. I-press mo lang yung blue. Yun, binigyan kanya ng time. Okay, i-focus ko 1 hour. Tapos 0 seconds. Kasi ang 5 credits is 1 hour. Tapos maging 0 credit na dito. Okay. Ang 1 peso, not peso, no? Ang 1 credit is 10 minutes. Ang 5 credits is 1 hour. So, pwede ka nang mag-start internet. Or gusto mong magdagdag pa, pwede ka pang magdagdag. Let's say, start internet tayo. So, pasok ka dyan, connected, tapos bibigyan ka niya ng time. Okay. So, ngayon, connected ka na sa wifi, pwede ka nang by the way, yung Raspberry Pi natin, yung cable natin dyan, yung LAN cable, is connected to the router. Like kung mag-eraser heads. Okay. Replay. Itong discard content. Ito lang sa gitna. Discard na lang. Nagtatry pala akong mag-comment kanina. So after that, pwede ka nang mag-wifi. Okay. Let me switch hands. Ito sa left ilagay. Okay. Kung gusto mong makita yung kanyang sa Chrome, punta ka lang sa Chrome. Then punta ka sa 10.0.0.1, 10.0.1. Bibigyan ka niya na doon ka na ilalagay sa dito. So, pwede kang mag-insert coin or pwede kang mag-post time. Pag nag-post time ka, let's say alis ka muna. Pwede natin post time. Hindi ko ata napipress ng maayos. So yun,
ipopause niya yung time mo. So, kung babalik ka, i-press mo lang yung connect. Or pwede kang mag-insert ng more. So, pwede kang mag-connect. So, let's try mag-insert tayo ng mas. Mag-increase pa tayo ng time. Let's say, gusto mo pang dagdagan. Eh, wala na akong plastic dito. So, kuha na lang ako sa loob. Ito. So, yun. Ito muna ito siya. Ilagay ko dito. Okay. Medyo nagkakagulo dahil sa dami ng basura na ipon ko. Ayan. So, yan. Yung time ko is 58 minutes 29 seconds. So, let's say maglalagay ako dito ng isa pa. So, 1 credit. So, input plastic. Actually, dapat input crush yan ilagay dyan. So, exchange ko lang yan. It's the same with the name. I know we have different name for that. So, evaluate natin. So, metal. May mga sensors kasi tayo sa loob that can evaluate metal or plastic. So, pwede akong mag-claim. So, kung gusto kong mag-claim, mag-insert coin lang ako dito. Dapat siguro ang gawin ko dito is insert token sa app. Palitan natin. I-redesign natin yung app. Gawin natin insert token. So, i-press natin yung glue to claim. Yun. Amount is 1. And pwede tayong mag-start internet. So, naging 1 hour plus na siya. Kasi kanina, di ba, less than 1 hour na lang yan. 1 hour, 8 minutes na siya. This time, pwede na ako mag-wifi ulit. And you can also pause it. It's almost the same with all the wifi vendor on market. But this one is quite different kasi instead of paying cash, you are paying trash. So, actually, this is very good for community projects. Hindi ko siya ma-close kasi dahil dito sa cable. But, ito ang ginamit ko lang siya pang power up. So later, ang gagamitin natin power up is galing na doon sa power supply. Gagawin lang ako ng very short video, siguro mga 3 minutes or 2 minutes video sa final. Ang kulang na lang man is buzzer and yung power supply doon kukuha, hindi nasa cord. So medyo mahaba-haba itong video. We'll just be uploading this. Mayroon tayong tatlong button, remember. May mga sensors tayo dito. Doon sa taas. Kaya baka makaligtaan siya. Sa side, meron tayong sa side. And doon. Okay. And ito. Okay. Para yun sa pag-detect ng metal or plastic. So, hindi mo siya maloloko by placing any loopholes like ilagay muna, tapos evaluate, tapos biglang magpugutin ulit, o kaya lagyan ng papel or anything. It's either metal or plastic bottles. Nag-work din siya with some plastic bottles like Sprite, ganyan, or yung mga kalamansi na juice. So, basically, yung mga nakikita mostly sa schools. I think yung pinakamarami naman is soft drinks, mga juice, and mineral water, which can all be detected by the machine. So, this is very good for sa mga parang mga machines na parang from ecological standpoint or environmental standpoint. So, instead na itapon nila kung saan-saan, nilagyan nilang dito din, they can use the wifi. Maximum number of users is actually unlimited. Pero yung range is quite limited. So kung magdadagdag tayo ng range ng kailangan nating bumili ng Wi-Fi extender. And very easy to interface. Meron tayong ilalagay dito na USB port. Ilalagay lang dito yung extender. Okay. So yun, thank you for watching.